Ako po'y nagkakampanya para kay Mayor Jenny. At kung sana matulungan natin siya, matulungan ko at kayo ibuboto ninyo pagka mayor. At marami pong matutupad na pangako. At sinabi ko naman, tatayo tayo ng district hospital dyan at merong mga malasakit centers para ito sa mahirap. Matutuloy po yan kung ang ating kandidato ko manalo. Susuporta ako kay Jenny kasi hindi ako sumusuporta ng mga kurap. At niyan lang para magkaroon ng pera sa masamang paraan. Iwasan natin yan. Kilala ko si Jenny, kilala ko si Congressman, asawa niya, kasama kami sa Congress. At sila po'y malilinis ang hangarin para sa tao.